Hi everyone! This is Layan and welcome back sa akong channel. May bagong unboxing video today. So this, ni siya? A pile of Converse shoes. Yes, we have Converse shoes unboxing today. So ato ani siyang i-unbox karon. But before nato i-unbox ang kani, or before nato ipakita sa inyo ha, please like, comment, and subscribe to this channel. And please guys, if you have any suggestions sa akong channel, if you have any reactions sa akong channel, please put a comment below. Alright, so as I've said, these shoes are not mine. These are for sale. They're for sale, so now we will start opening this Converse shoes. So the other day I went to Bangkok to purchase all of this kay kailangan ta maumpra, di ba? So karon ako ipakita sa una na napalit dito sa outlet siya. So guys, here it is. First shoes is this one is Converse. It is unisex and for women is size 6. So this is very cute. Not very cute. This is size 6. This is the shoes. It says there. Okay, so this is Converse like that. It's and design. Nipis lang siya. Nipis lang ang tela ni siya. And this is very light. Kung i-compare nimo siya sa uban na design sa Converse, light kay siya, grabe. Mag-an siya nga pagka-design. So size 6 is, it looks big. Size 6 looks big. So maybe siya. So naa siya plastic na siya guys, para siya to make the form there, to make the form there. So kana siya no. Oni siya ang shoes nga Converse. So duha siya. This is the first shoes nga tuwang makita karon. So mauni siya, kini dai siya ang original price ani is 1,450 baht, pero this was on sale. So ayan, nindot, di ba? So ayan. So makita po niyo sa likod, oh, Converse. Baliktad. Converse. Okay, so nice. Nice kayo siyang shoes. Ato aning i-valet. I-valet tayo. Bisod na. Ito na ibalik og tarong. Ayan. Ano po isa. Ano siya. Ta-ta! Okay, so that first box is done. So let's go now to the other one. This is size 8 for a woman. I think this one is the same size, but this is the same design, but this is size 8. So mas dako-dako siya. So I hope this one can fit someone in there. This one is very big. This is unisex na, so it can fit sa mga boys as well and also for girls, boys and for girls. So nice siya. So diba, pwede siya pang lalaki. As in, nindot kayo, gaan kayo siya. So if you wanna buy. Good for boys as well. It's unisex ang design. So pwede siya pang babae, pwede po siya pang lalaki. So this one is, the box is different. This box is black. So when you open it, this is red shoes. The red one. So diba? Diba? Red na siya. Red na red. So makita nimo. Ano siya. Ang sa tumbanan, sa shoes, tapos ang sa likod,
Butang siya all-star. Tapos, dinha po. Das na siya garter diri gamay. Pareha siya design atong purple. Atong purple nga shoes. This one. Over here too. Over here. So, bugat siya compared atong isa. Mas bugat-bugat siya. Tinuod siya. Bugat siya. So, this is the third shoes na ako ang ipa. This is the third shoes. This is the third shoes. So, guys, nindot yan. Alright. So, ako pa ba na ano? Di na, no? Anak na. So, ang iyading liston, guys, is like this. So, pwede siya slide na lang nimo. Di na nimo tanggalon ang liston. Di na po ka maghikot-hikot sa liston. So, na siya ang design. Pero siya design na itong purple nga akong i-unbox dati. So, now, this is the third shoes. This is the fourth shoes na ito ang i-unbox. So, this is the blue one. It's just the same design with the black. But this is blue. This one is better, I think. I like this kind of color. Dili kay siya super light. Di po siya super dark. It's just enough. And I like yung pagka-blue niya ba. Nindot iyang pagka-blue. Promise. As in, kaan po guys siya. Mas kaan siya. Ang diri sa likod, nakabutang Converse lang siya. Tapos diri sa kilid, diri nice star. Basta star, diba? At sa sulod, makita niyo sa sulod is like that. Like that yung sole nila. Tanggal-tanggal ra ba nila ang sole. Tanggal-tanggal. So, anyways. So, this is the fourth shoes nga akong ipakita niya kaninyo. Mga kaigsuunan. Sa likod is just the same. So, just the color is different. Only ang different is the color. Okay. Alright. So, let's now move on and let's go to the next one. And this is the same color, the same design, and it is color pink, pale pink. Nice kayo siya. Dili siya as in super pink, pero mura siyang light, very light ang color. Ayan. See, diba? Mas nice po rin siya. Nicer po rin siya na color. This is size 8. And, mauna siya, guys. Basta, nice. So, the last one nga akong ipakita, very fast na. Very last one nga akong ipakita is these shoes. This one is for unisex as well. For men, kaya ako kayo siya. Ako kayo, this is size 42, I guess. So, this one, very nice. For pagbatanon ka, inani mo hang dapat mga imuhang colors and shoes. Inani. Batanon ka. So, kung dark, nice siya kay naa siya padding ang ihang dila-dila kani, oh. Naa siya padding ang dila-dila, eh. Oh? Ako lagi. This is size 9. Size 9 and size 10.5 sa woman. As in, dagko rin yung mga tingin nila, no? Kasi luwag ni ba? Feeling ko luwag ni. Ako, may sila naam na siya tag-iyagod. Anita siya tag-iya. So, guys, this is it. I think, like that. Ayan, mo na siya ang design sa likod. And also sa tumbanan niya, inana ang design sa iyong tumbanan. Okay, na I-star din he. Tapos ang 9 nga Converse, ilalong. So, ilhan dyan ni mo nga. Lahirag ang murag kay. Murag. Naagid siya anuhan. So, guys, thank you so much. This is the last shoes na ako ipakita sa inyo, ha? Mauli ako ang na-purchase na mga Converse sa Bangkok. So, guys, thank you so much. I hope you will come back to my next video. So, diba, guys, nasindot o balik-balik mo kay bakit. Promise, I will show you more content, nice content, and yes. So, ayan, guys, ako nang daghan kayong salamat. Please comment, subscribe, and share this video. Kita-kits tayo sa next na itong video. God bless. This one DI is the bag. Sa akong sister, she's ready to go.
She's ready to go. She's ready to go. She's going to the Philippines. Ayan. So guys, thank you so much and take care everyone. God bless you.